paglalakbay ng inyong diwa. Pagsaksi sa mga pangyayaring hindi mo sukat akalain. Huwag kayong lalapit sa akin! Mga kababalaghang hindi kayang tanggapin ng inyong isipan, nagaganap tuwing sasapit ang gabi ng lagim. Pinagsamang produksyon ng DZRH at Star City. Magandang gabi, kaibigan. Kagabi, tiniyak ni Aling Freda kay Elmo na kapag hindi nito nagawang patayin ang nobyang si Daria, siya ang papatay sa dalaga. Ipinaalam naman ni Daria sa pulis na si Emilio na si Aling Freda ay isang aswang. Kasunod yun, bumuo si Elmo ng isang malahim na pasya. Narito ang ikalima at huling bahagi ng makapangalisang balahibong kwentong Tampok sa Linggong Ito, Pinamagatang Aswang. Sa isa na naman gabi ng lagim. Dito sa loob ng kuwebang ito, pansamantala akong maninirahan, magtatago. Kapag napatay na ni Elmo si Daria, at kapag naisa-isa ko nang biktimahin ang lahat ng nakakaalam na ako'y isang aswang, saka ako babalik sa aming bahay. May dumarating. May naglalakad sa labas ng kuweba. Baka mga
pulis. Nay? Si Elmo. Nay? Elmo, narito ako sa loob ng kuweba. Nay? Anong nangyari? Nasunod mo ba ang utos ko? Napatay mo na ba si Daria? Nakapagpasya na po ako, Nay. Kahit masakit, kahit mabigat sa loob ko, gaya po ng gusto niyong mangyari. Isa po sa mahal ko sa buhay ang pikit mata kong papatayin sa gabing ito. Salamat. Sinunod mo ang utos ko. Pinatay mo si Daria. Mas pinahalagahan mo ako na sarili mong ina kesa sa iyong nobya. Hindi po si Daria ang mamamatay sa gabing ito, Nay. Ha? Bakit? Bakit may hawak ang sibat na kawayan? Kayo po ang mamamatay! Ano? Elmo? Pinatay mo ang sarili mong ina? Oo, Daria. Dahil hindi ko maatim na sundin ang utos niya, na ikaw ang patayin ko. Salamat, Elmo. At isa pang dahilan, kaya mas ginusto kong ang inay ko ang mawala para matapos na ang kanyang pambibiktima. Hindi ka magsisisi sa naging pasya mo. Hindi kaya ng konsensya ko na hayaang magpatuloy sa pagsasabog ng lagimang kahit sino. Kahit pa sarili kong kapamilya. At kahit gaano ko pa siya kamahal. Pinahanga mo ko, Elmo. Sir, kahit naging kampo ng dilim ang aking ina, mahal ko pa rin siya. At bibigyan ko pa rin siya ng maayos na libing. Maraming makahihinga ng maluwag. Matutuwa sa pagkamatay ng iyong ina na isang aswang. Dahil wala na silang katatakutan. Hindi na po ako magtatagal, sir. Tumaan na ako dito sa bahay niyo para ipaalam sa inyo ang nangyari. Naintindihan kita. At alam kong maiintindihan ka rin ng iba. Kaya wala kang pananagutan sa ginawa mong pagpatay sa iyong ina. Isang kampo ng dilim. Sige ho. Maiwan ko na kayo. Sige. Kahit off-duty na ako, babalik ako sa presinto. At magsasama ako ng ilan kong kaparong pulis para matulungan namin si Elmo na mailigay sa ayos ang bangkay ng kanyang ina. Napatay na ni Elmo ang kanyang ina. Wala na ang aswang. Hindi ko na kailangan dito sa aking sasakyan ang sibat na kawayan. At ang kwintas ng mga bawang. Siguradong maraming matutuwa kapag naipaalam ko sa kanila na wala na ang aswang. Malaking pusang itim. Ordinaryong pusa na lang ito dahil patay na ang aswang. Ang malaking pusang itim. Nanlilisik ang mga mata habang papalapit sa akin. Atakihin yata ako. Atakihin ako ng malaking pusang itim. Hindi!
Balikan natin ang kasaysayang tampok sa linggong ito sa isa na namang Gabi ng Lagim. Kawawa naman si Elmo. Mabigat ang pakiramdam niya. Halos hindi niya maihakbang ang kanyang mga paa habang siya'y papalayo. Nakukonsensya siya dahil sa ginawa niyang pagpatay sa kanyang sariling ina. Pero naiintindihan ko siya. Ako man ang lumagay sa katayuan niya. Gugustuhin ko at mamatamisin ko ng patayin ang sarili kong kadugo na kampo ng dilim kaysa magpatuloy sa pagsasabog ng lagim. Wala na rin lamang si Preda. Wala nang aswang. Wala na akong dapat ipag-alala o katakutan pa. At wala na akong dapat pang paghandaan ng pangontra. Aalisin ko na ang mga ito. Magpapahinga na ako sa aking kwarto. At dahil sa pagkawala ng aswang, tiyak na makakatulog na ako ng mahimbing. Ano yun? Bumubukas ang bintana ng kwarto ko. Malaking asong itim. Pumasok sa bintana ang malaking aso at aatakehin ako. Ano po, Mang Pinong? Pinatay ng aswang ang pulis na si Milyo at si Lola Anding? Oo, Elmo. Hindi pwede mangyari yun. Siguradong aswang ang pumatay sa kanila dahil natagpuan ang kanilang bangkay na wakwak ang dibdib at nawawala ang atay. Pero patay na ang aking ina. Nabalitaan ko nga nang patayin mo siya. Wala na po ang aswang. May kampo ng dilim pa sa ating lugar, Elmo. Meron pa. Sino? Sino pa ang aswang na nagsasabog ng lagim? Sino? Ako, Elmo. Ikaw? Oo. Ako ang pumatay sa pulis na si Milyo at kay Lola Andeng. Nagtapat ako sa'yo. Dahil kung nagawa mong patayin ang sarili mong ina, malamang magagawa mo rin akong patayin. Dahil isa akong kampo ng dilim. Daria? Malas mo, Elmo. Kahit mahal kita, hindi ko maaaring pagtagalin ang buhay mo. Dahil kahit sino maging panganib sa buhay ko, hindi ako mangingiming patayin. Malas mo. Dahil isa akong walang pusong aswang! Balikan natin
ang kasaysayang tampok sa linggong ito sa isa na namang Gabi ng Lagim. Daria! Magbabago na ako ng anyo, Elmo. Magaan yung malaking asong itim na ako. At gaya ng ginawa ko sa aking mga naging biktima, kapag nasaan yung hayop na ako, wawakwakin ko ng dibdib mo, lalamunin ko ng atay mo! Hindi ko na hayaang magpatuloy ka sa pagsasama ng Lagim, Daria. Itay! Bago mo mapatay si Elmo, itatara ko sa dibdib mo itong sibat na kawayan! Wag! Daria! Bakit? Ay... Bakit ko nagawa? Bakit ko naatim na wakasan ang iyong buhay? Hindi ko gusto, anak. Mabigat. Napakabigat sa dibdib ko na akong sarili mong amang pumatay sa iyo. Pero alam ko, kapag tinutulan ko ang pagsasabog mo ng lagim, maging ako na sarili mong amay maaatim mong patayin. Gaya ng ginawa ng iyong ina na isang aswang na tinangka akong patayin nang pigilan ko siya sa pagsasabog ng lagim. Nailigtas lamang ako ng taong bayan na nakapatay sa kanya. Patawad, anak ko. Patawad. Magbinaw. Wala na si Daria. Pero hindi ko po akalain. Pareho pala tayo may kamag-anak na alagad ng tinim. Oo, Elmo. At pareho tayong may konsensya. May takot sa Diyos. Pareho nating hindi kayang konsintihin ang pagsasabog ng lagim ng ating mga mahal sa buhay. Na mga aswang. Kung walang pangini sa pagsasabog ng lagim ang mga aswang, hindi ang kanilang kapamilya na labag sa loob magpatuloy sa pagsasabog ng lagim ng mga kampo ng dilim. Dito natatapos ang ating tampok na kwento sa linggong ito. Pinamagatang Aswang sa isa na naman Gabi ng Lagim. Nagsiganap Jenaline de la Cruz, Maynard Landicho Jr., Chiquit del Carmen Amor, Phil Cruz, Susan Robles at Bobby Cruz. Nagilapat ng tunog, Temyo, sa musika ni Bubuy Salonga, supervisyong teknikal ni Bong Muyar at Eric Lucero, isinulat ni Orly Aquino at sa direksyon Lionel Benjamin.
Gabi ng Lagi.